Hello! Dito kami ngayon sa Carburn Park. I got my flashlight. Yeah. There's a tunnel. There's a tunnel nga daw. Ayan si Mommy. Hi, Mom. Say hi. Hello! Hello, hello Philippines! Hello, Philippines. Yan, dami nga lang naguhulog na mga parang sa cotton. Siguro, ano te? Boy-boy? Ayan, naka-face mask na si Mami. Kasi nga, ang daming cotton. So, ayan, may nakalagay dito. Please maintain physical distancing at least 2 meters away. Ayan na yung deer. Ay, IKEA naman na yun oh. Ayan na, IKEA natin. Malayo na pala nang inabot namin sa kakalak. Dito na pala kami inabot. Ayun na yung pano. Sa may bandang IKEA sa may heritage, dyan na. Oh, ayan ang ganda, diba? Ayan ang ganda. Talagang feel mo na nasa nature ka. Pero, ang kinaganda kasi ng park na to, lapit lang. Hindi mo na kailangan magbiyahe ng malayo para ma-enjoy mo dito. Kaya yan, lapit lang. So, lakad tayo ulit. Tsaka maganda kasi yung trail nila. Hindi yung matarik kasi ako tamad ako maglakad-lakad talaga. So pag yung trail is medyo matarik, mahirap sa tuhod ko dahil nga may injury. So yan, okay lang siya kasi talagang flat lang. Hindi man siya makay. Yung imuhang lakwan, dili ba paangat? No? So, relax lang. Lakaw-lakaw. Flat lang yun siya. Ayun, doon kami naglakad kanina. Ayan, dyan banda. Ayan, doon kami banda nag-start and then paikot dito. Ayan. Tapos yeah, paikot lang siya talaga. Ayan. Napagod na si Toy Toy. You're tired? Bahay na oh. Yung isa, sabi nga. So ayan, tapos na kami mag-ikot. Siguro mga 1 oras din inikot namin. Kamusta Mami? How's the experience? Ang ganda! You better come here! Oh, diba? Diba alin ang stranded? Basta safe naman. And na-enjoy naman namin yung nature. Oh, na-enjoy namin yung nature dito. Ang ganda. Tama na naman yung pagpunta namin kasi 3:00 ng hapon. So hindi na ganun kainit. And then now, time check, it's 5:40 in the afternoon. So, ayan po. See you in my next vlog. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like my videos and share. Say bye. Bye! See you in my next vlog. See you. Where are you now? Bye-bye.